Hello po, ito ang magiging lagay ng ating panahon para po sa Bicol Region. Ngayon pong January 24, 2021, Sunday. At makikita natin na magiging maaliwalas o wala po tayo nakikitang anumang mga circulation sa Karagatang Pasipiko or dito sa may silangang bahagi ng ating bansa. Dito po sa may northern part, tanging pong amihan ang umiiral at dito sa ibaba may kaunting pag-ikot na maliit na low pressure area. And kung titingnan po natin sa Bicol Region, bukas kung ano magiging kalagayan ng ating panahon, yung hangin po na iiral ay galing pa rin po sa may Karagatang Pasipiko na magdadala po or magbibigay ng magandang panahon sa kabuuan ng Bicol Region bukas po ng Linggo, Sunday, January 24. At kung titingnan natin sa ating rain forecast, dito po sa may Bicol Region, makikita natin na may maninipis lamang na kaulapan dito sa ating pong area ng Bicol Region. At kung titingnan natin yung magiging panahon bukas, unahin po natin dito sa may Daet, Camarines Norte. So bukas po dito sa Daet, Sunday, kung makikita natin dito sa ibaba, magiging maganda po ang sikat ng araw simula sa umaga at sa bandang hapon may tsansa po ng mga pag-ulan, subalit mahihina lamang po ito at mga panandalian lamang. Sa may part naman ng Naga or dito sa may Camarines Sur, kung titingnan natin ay magiging maganda rin ang sikat ng araw, may mga panandaliang ulan lamang sa tanghali at hapon, subalit mga panandalian lamang at hindi po ito kalakasan. Generally, maganda po ang panahon bukas, Sunday, sa may Camarines Sur. Sa iba pong munisipalidad, pwede nyo pong itingnan kung ang mga forecast ng inyo pong lugar. Dito po tayo sa Birac. Sa Birac, Catanduanes po, magiging maganda rin ang panahon bukas sa buong maghapon. May mga tsansa lamang na isolated na pag-ulan, subalit mahihina po ito. Sa may part naman ng Legazpi, kung makikita natin, maganda po ang sikat ng araw bukas. Magiging mainit ang panahon, ang temperatura, ang pinakamataas po is 28 degrees Celsius. May mga mainit po at subalit may kalamigan din dyan dahil po sa ating pong amihan. Dito naman po tayo sa may Sorsogon City. Sa Sorsogon, magiging maganda rin po ang sikat ng araw dyan bukas. May mga panandilan ulan lamang, subalit buong maghapon po ay makakaranas na magandang panahon dito po sa may Sorsogon. Sa Masbate area naman, ganun din po ang magiging kalagayan ng panahon dyan, na maganda rin po ang sikat ng araw buong maghapon. May tsansa lamang ng malahinang pag-ulan, subalit hindi po ito lalakas o hindi po ito kalakasan. So ang ating pong temperatura ay abot po ng 29 degrees Celsius lamang. At kung titingnan natin sa taas ng pag-alon, yung ating pong lugar dito sa Bicol Region, makikita natin na dito sa may part ng Legazpi at Sorsogon, aabot pa rin niya ng, kung titingnan natin sa waves or sa lakas ng pag-alon, so naabot pa rin niya ng 1.5 meters ang taas ng pag-alon dyan, 1.1 to 1.5 dito sa ating pong kulay blue. At dito naman po sa may light blue, dito sa may Camarines Norte and Siruma area, makikita natin dyan na mababa po ang mga pag-alon dyan. So meron lamang pong 0.2,
0.1 to 0.2 pag-alon. Ibig sabihin, magiging banayad po ang karagatan dito sa may part ng Camarines Norte at Camarines Sur. Maliban na lamang po dito sa may Legazpi at Sorsogon City na aabot pa rin ng 1.4 meters na, or 1.5 na taas ng pag-alon. So mag-ingat pa rin po ang ating pong mga kababayan dito sa may part ng Legazpi at Vera Catanduanes at sa buo kasilangang bahagi ng Catanduanes dahil po sa lakas ng pag-alon. At kung titingnan natin yung weather or satellite natin sa Bicol region, ayan po makikita natin na halos wala pong kulay puti or yung kaulapan na makikita natin dito sa ating pong area. Ibig sabihin magiging maaliwalas ang buong maghapon ng Bicol region. Bukas po yan ng Sunday, January 24, 2021. Yan po, maninipis lamang na kaulapan ang ating nakikita na wala po or kung may pag-ulan na po ay panandun.